Yan na. Iwan. Iwan ba? Iwan. Sorry, sorry.
Parang isang 40. Bastos. Sorry, Jay. Parang ako dito. Pwede ka sa akin. Sige, check life mo. Thank you. Next. Bye. Ay, may. Bye. Si Nicky pinagmamasad sila na mabuti, oh. Okay, ako tayo. 3-2. Bye-bye. Bye, Bye, Nick. Nicky. Bye. Outside. 5-2. Bam. Sorry. Kapay.
Doon ka na, oh. Oh! 7 lang.